Kailangan natin ng 1/4 cup na butter, salted or unsalted. Pwede din kayong gumamit ng margarine, pero mas masarap at mas malinamnam ang butter kaysa sa margarine at mas healthy pa. 2 tablespoon olive oil or pwede din coconut oil. Kasi yung ibang oil inflammatory at saka masama sa katawan, nakakabara ng puso. Dinamihan ko ng garlic kasi maraming nagagawang mabuti yan sa katawan. Ganon din ang onion. Pwede kayong gumamit ng purple o yung violet na onion. Mas matapang lang yun. Siyempre, kailangan natin ng matamis-tamis. So, gumamit ako ng honey imbis na asukal. Itong mga spices natin, more or less ito. So, ayon na lang sa panglasa nyo, magbawas kayo, magdagdag kayo. Pwede din kayo maglagay ng rosemary o ng thyme. No, masarap din pang spaghetti yun. Sa meat, ang dami niyong pwedeng gamitin kahit chicken, turkey. Minsan sinubukan ko, lamb, ang sarap din. Pwede din kayong gumamit ng tuna flakes. Doble ang sarap pag may cheese topping. Since lactose intolerant ako, gumamit ako ng lactose-free cheese. Gawa muna tayo ng puree, squash or pumpkin. Kalahating squash lang ang nagamit ko. Good for 4 na tao lang kasi itong recipe na to. Pwede din kayong gumamit ng kamote o ng sweet potato. Masarap din. Try nyo minsan. Pati nga sa kare-kare squash din ang ginagamit ko Para kakaiba. Healthy pa. Lagay nyo lang sa kaldero. Lagay nyo ng 2 cups na tubig. Tapos pakuluin nyo over low fire o medium fire hanggang sa lumambot. Pag malamig na, ibe-blender na natin. Kung medyo natuyo, dagdagan nyo ng tubig para maging 3 cups. Dapat ganyan kalapot at siguraduhin yung durog na durog lahat. Para doon sa mga busy, makakabili na kayo ng debote. Marami yan sa supermarket, pumpkin or squash ang tawag. May nakita din ako, delata. Pwede din yun. So, game. Luto na tayo. So, over medium fire, lagyan niyo yung butter, pati yung olive oil or coconut oil. Tapos, lagyan niyo na yung bawang, sibuyas. Mabilis lang para kayo lang nagigisa. Pero kasi yung style ng spaghetti dito, hindi tinutusta yung garlic. Yun lang naman ang style ko. Pag translucent na yung onion natin, pwede nang ilagay yung meat natin. Tapos or kahit na anong meat, kasi nasubukan ko maraming klase. Yung mga chicken, masarap din yan. So sa pagprito ko naman, prito kasi ang style ko. Pagdating sa spaghetti, tinutusta ko siya na halos napiprito na yung beef. No, kasi mas nagka-caramelize, mas masarap sa panlasa ko. Although yung iba, ayaw nila kasi lumiliit, no? Nagsishrink pa sana sa commercial, ayaw nila yung lumiliit. Tapos, lagay nyo lang ng spices, tapos may curry powder tayo. Masarap yan! No, siguro surprise kayo, curry powder sa spaghetti. Oo, masarap, X-Man. Huwag nyo naman itodo-todo ang paglagay. Siyempre, mas maganda din konti. Tapos, kung medyo matabang, dagdagan nyo lang. Ayan. Yan na yung stage na hinahanap ko. Medyo napiprito-prito na siya. So, ngayon, pwede na nating ilagay yung sauce. Ngayon, ang ginamit ko yung debote, no? For demonstration purposes. Pero, syempre, yung ginawa niyong puree, pwede niyong gamitin yan. Napakasarap. Kaya nga lang, yung debote, meron na siyang spices. So, alalay lang kayo sa paglagay dahil baka mamaya madoble kayo. Yung natirang sauce sa bote, sayang yun. Lagyan nyo ng 1/2 cup. Tapos, shake nyo. Tapos, dagdag nyo ulit dyan sa pasta natin. Pagkulo, tikman. Maalat, matabang, o this time makakapag-dagdag kayo ng asin or ng iba pang mga spices. Sa pasta naman, gumamit ako ng gluten-free. Pero syempre, maarte lang kasi ako kaya gusto ko gluten-free. So, magpakulo kayo hanggang sa maging al dente. Tapos, ini-strain ko lang siya. Hindi ko siya binabanlawan sa tubig sa gripo. Pagkakainin na, lalagay na yung sauce.
So, yan, makikita nyo, hindi siya kulay red. Non-acidic kasi ito eh. Kasi ang tomato sauce ay highly acidic. Kasi ako at saka yung mga anak ko, acidic kami. Kaya hindi kami pwedeng kumain ng maraming tomato sauce. So, naimbento ko to. So, kalabasa ang ginamit ko. Iwas na rin sa pag-asim ng tiyan. Tapos, nilagyan ko lang siya ng cheese, no? Kahit anong cheese, mozzarella, cheddar, Edam cheese, queso de bola. Edam cheese ay queso de bola. Kung gusto nyo nang lagyan pa ng konting dekorasyon, nilagyan ko siya ng basil na dahon. Wala lang, ek lang, dekorasyon lang ng konti para ala 5-star hotel ang dating. O diba, kahit gawang bahay. Business tips sa mga nagki-cater, mga nagbi-business dyan. Bakit mabilis mapanis ang spaghetti nyo? Kasi binabanlawan nyo yung pasta nyo sa tubig ng gripo. Ang style kasi nung unang panahon, binabanlawan sa tubig para ma-stop yung cooking, para hindi siya maging soggy. So ang gawin nyo, i-under time nyo lang ng 1 minute tapos i-drain nyo agad. Watch din kayo ng avocado carbonara ko.